hindu makiramdam miadwangan papunta kin kaya pa. Dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Pagsasalong walang hanggan. Basbasan ang buhay naming handog, naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laanang lubos sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, di natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa maging tinapay, kagalakan sa nalulumbay, katarungan sa naaapi, at kanlungan ng bayan.
ating inialay. Buhay na ganapang sa ating kaloob at pagsasalong walang hanggan ay naganap. At pagsasalong walang Magrasyang bengi po kay kayo kalugramming kakrusada. Malaos kayo po ang kakatang programang Inkrusada 75 Years Full of Grace. At napong kasanting tatangalan na 5 years metong Archdiocese sa pwedeng pagmaragol. Pero itamo po pwedeng sabihan na ding obispo tamo mo, pari mo ding magobra, syempre pati po ding laiko. At kanita, ban lalo na pong maging matingkad ing bieda bilang laiko, syempre po makyabela po ka rin miyailwang organisasyon. Organisasyon na nuno ka rin, pwede ding akiting sarili dang dagol bilang metong tao, dagol bilang metong Kristiyano. At masaya ngayon pong kabengya na iti, uling ding kakatamong bisita, mas lalo tala pong akilala ding mag-serve king Pisamban. At nino po reni, ausan tala pong ANF. Po. Kaya magpakilala pa mo po kayo, tunggal-tunggal. Magpakilala kayo po. Ako po Brother Nat Ruga ng Belendros Remedios Paris, Santo Domingo, Binalin. Yung Archdiocese President na po ng ANF. Susunod po. Ako po Brother Joe Laksamana. Waluat ng makayantabi king ANF. Makarikil po ngayon makatuklang ko ngayon king St. Joseph the Worker Paris, Florida Blanca. Ako pong section president na ng ANF Katikim Vicariato ng Sagrada Familia. Susunod. Brother Jericho Sabile po. Kaya ko pong San Vicente Ferrer Parish, Kalulot. Ako pong kasalukuyan Vice President ng Archdiocese ANF. Nakapong kasaya kasi po bala mo reunion niya po na po. Yapong Jolax, kaya bemi po mag-meeting every month. Kaya pong EMDC yan po ANF. Ikon Jericho, abe kaya po dati king San Vicente Ferrer, king pong Kalulot. At brother Nat gini kaya pa mo puikit na po. Pero deni po talagang susuyo na po king kakatamong Archdiocese. Dati po siguro ang galaking parokyada, pero ay po sapat. Miras na king Vicarida, at ngayon po susuyo na po king Archdiocese. At ilangan po, ANF la po. Siguro po magtaka kayo, nanyo po yung ANF. Ang ANF, Adorasyon Nocturna Pilipina ya po. Nano pong difference ka rin EMDC? In difference mo po, halos pareho kami umupo. Pero in diferensya, ating kaming pangmabulanan na pamagbihilya mo pang pamagmeeting. Ang po pang karing bihilya tamo, kimbihilya na ng ANF, balang bulan, aluwaya po yung gagamitan ming manual. Kaya mo po itang holy hour, nuwari king January ating ordinary vigil, February ordinary, March, lulub na po itang Lenten vigil, April, lulub na po itang Holy Thursday vigil, May, para po king Mama Mary, Imbilya de Espigas. June, para po king kabanal-banalan na katawan at dahil ng kakatamong Ginoo, Corpus Christi. July, magbalik na po king ordinary. September, ordinary. Kaya pati ito pong October, para po king karing kakatamong pakamalan na may angobye, para king All Souls Vigil. Kaya pat po yung November, para ya po king Christ the King, kitang selebrasyon ng Christ the King. Po pagkita kin, bilulubyaw mo po ko naman kin December itang Advent Vigil. At hindi pong pamagbilya para king preparasyon kin daratang kapaskuan. Kaya ba't po itang kapupusan ng banwa at yung kipong awsa na year in Vigil. Nung nukarin, yung meto nga member na ng ANF, sasakap po, babayuan da itang karilang, yung kaya kaming panunumpa. Kaya nga pong Ginoo, sasakab kayo po, kitang kabingyan nga ita. Okay.
Talagang ready la po ne po. Pero bayo po itang detalye na po yung gagawan da. Siyempre ito ang basic things sa Burita nga balo. Nano po mo muna, EMDC o ANF? Keta pong minuna, ala pa pong EMDC, ANF. Etang ditang panahon, ditang yapo seto, may padalaya pong circular kareng pari, kareng parokya, adeng adorers, deng mag-apply EMDC, kailangan na pa mong magpagbigil at long beses. 3 times. Apo. ne And po. then, recomendahan ng Happy de Turno, kay Paris EMDC Coordinator, para ma-qualify kitang enlistment. Pero, bayo po, officially, maging member ng EMDC, dumala niya pa pong formation seminar. Gusto nga lalo po reta, apapitang Lenten Vigil requirement na po reta. Gusto nga lalo po deta, pa malyari maindak as member of the EMDC. So, ANF pa po? Ay, ANF ba't pa. mag-EMDC ne po? Pero po, sabi ng brother Nat lang din, pauli na rin kaya duwa na ng panahon na kay kukulo na rin EMDC. Then pong pari, at tila pong upaya kasing makapamiling EMDC and dyan nila pa nagpag-vigil. Pero magandero pong ongoing training or seminars. Balang kanita. Nung nanong gagawan datang matuang membro, gaya naman ang gagawan da. Kata pare-pareho at uniforme ang kimot na ning ilusan. Apo. Igon Jericho, nya nga kayabe da kadati, king kalulot. Nano kami nuna, EMDC o ANF? Nung atatandaan mo pa? Kaya mo, kasalukuyan po nga at yun po itang kaya na po nga po siya tukatan na ANF pa bago mag-EMDC. So, 3 consecutive vigil. Kasi usually po EMDC at inyang seminar February and September. Twice siya po ito. Retang re-recruit ng EMDC. So, nung interesado la po, let's say nung tagal ka kitang seminar September, so 3 months before, makabiyak na ko po dapat Kitang vigil. Vigil. Wow. bago po mag-seminar EMDC for September. Ala naman pong instant EMDC. Kaya naku po magtistin po. Kaya siguro, po, mo ala rin EMDC ka na. Kaya po siguro hakit mo, baya maging EMDC, lutong-lutuya po na. Lutong-lutuya kasi Spiritual. talagang spiritually prepared na po. Palang preparations na po rin. Kitang ngepunan din, tan difference na ning EMDC ang pong ENF. At pangpukang pangaran na nga po seto, pasubuyay ang EMDC, kailangan kilalane at saka paksabyane in Blessed Sacrament. Yapin po ang vigil. Dapat makarandam na rin yung DC. Uling, basta tingnan po dito na. Uling magpasubula, tatalan di aping katao ng Kristo. Dapat may mudadake, dapat ika mismo tingang debosyon ne po. O ita po yung point na nitang ANF pa pong EMDC. Kay Batigon Jericho kanta, kasi po mambubula din niya, kaya magtaka ko po, yung Vice President na po ng King Archdiocese po level, mambuparokya. Ali kasi kanita po, akakit ko din Mrs. Da. Pota mo ala rin yung MDC ko po yung parokya. Kasi ako mambalo din Mrs. Da yung parokya eh. Pero niya po nga tsuk kalulot, amimit ko po din yung MDC, ang po din Mrs. Da. Kasi pota pong, atatandaan ako mag first Friday o kaya first Saturday, aki ko po din Mrs. Da, maka-blouse na pang white. Nanong house kanta ka rin Mrs. Yo? Kapit mong tareta pong Lady Adorers. Kapit po reta. Lady Adores. Kapit pong babaeng ANF member. Ngayon, po wala na makanta, brother na, patin pa. Atin po, Mong. Otoy, ko kakakit din. Laglagan po atang mangyari ngayon. Kasi ba't tamo kay pandemic, talagang aminan tamo, bala mo, may down, may kasi ka mga tuwa na lamong. Ngayon mong ingagawan mi kay ANF ngayon, kay Diocesan Council, makaplano ya po ing General Assembly na ning Lady Adorer. Makaplano ya po mong. Putang itang plano ngayon ta, putang mag-General Assembly na rin Lady Adorer, mag-elect kaming officer. Na ilang lukluking Diocesan Council na ning ANF, bang nung nanit ang gagawan na rin Lady Adorer. Atin lang naman, ilang mo tuki-tuki kay ring asawa do. Numari atin lang sariling kalayaan na gawan na itang burid. Saka nung mag-recruit, ila mismo, pa mag-recruit lang karing Lady Adorer.
So makayon niya po. Opo. So Kaya makayon kayo niya po po. kasi, oling i-brother Nat, ngayon kaya kilala, i-tatang, lagi kaya po nga mag-meeting na po. Pero Timothy con Jericho, anya pong time mabibilib ko po karela king pong kalulot na po, ka-shoutout ka rin tao kalulot, in San Vicente. Almost all, na, akit ko la po, EMDC po yung tatang, kay ba't Lady Adore rin babae, ni kayo po lekkom la pa, kay ba't ding anak nights la pa. Kaya balamit sa family matter na po, ang kapungin makanta. Mong yapin niya po itang ausan ming tersisyan during nights. Kasi niya hapin po itang iyan niya po, kompleto ya po mong family. Atin niya pong ang tatang, metong yang adorasyon nocturna Pilipina, ima, metong ya pong Lady Adorer. Anak, tersisyan adorer ya po. At ang ating pong makakaya po mong kang Sintersisius, itang karelang santo na ning Tersisyan, Sintersisius, ipikao ng santo na ning kayanakan. So yapin po itang karelang santo. So medyo may affected tam po talaga king pandemic na. O kay but nakanano po yung option tamban ibalik itang mabukas anting it's a family Kung matter. kita po minuna, kaya deng susuyo kay Pisamban, itatapungan ng sakristan na po. Titakla pa po ka dito. Kanita po rin anak na rin adorers, night adorers, kumbisan na rin anak para sana. Temo po Yapulare Sarmiento po, itatang na po yung turno secretary, treasurer kanite. Tutukin niya po Larry, elementary pa mo. Sumagbigil kami, kay Brother Silo, hindi pa ang kalat, ikatiya po Larry. Piyasa niya si Claude na pong magbigil. Ano yung pong niyang miyusula po rin dakal activities, mayroon dagla po rin, kaya lang po rin anak ng youth, may Goltar Serversla, may Tana Makanyan, magkasakit na kung mag-recruit pag-intersisyan. Niya makanya pong miminay ang puwersa ng ENF para mag-recruit Tarsisian members. Ngayon po, nung revive tayo po ito, yapin po, andat may indak kayong daring Archdiocese Officers, indak noning national, Tarsisian officer na, promoter. Ako po may Tarsisian promoter kayong Archdiocese. Ang karagong diploma ko, kaya ban sa salikot, kaya linging, kaya agagampanan. Papo din na itang masakit ito. Dahil po nga anak kasi ngayon, kaya raklan kayong youth, dakal na po activities. Makasat na talaga. Opo. Anti mo po kayo tang, pilang kayong years ANF? Pilan? Bayo ko po miras AMDC mong niyang bigi kaya. Mumuna ko kasi yung parokya mong Immaculate Conception, Balibago. Karing ko po for 7 years, 1993 to year 2000. So, karin, atin na pong kay para kay Santissimo, kintibos yung kay Santissimo, ng panahon nga ita. Anya, siguro, 3 years ko pa pong kay mong ENF. Bayo da ako nirekomendang maging EMDC. So, makanita po yung kakong kayo mo. Pero yung mami lang kayo po ngayon, natatandaan niyo po. So, 19 na ano kayo po mag-start? 1990, king ENF mo, 1993 ko po may kayo mong, may EMDC na ko po mong kanita. So, 1990 po siguro. So, 1990s na po. Ikon Jericho pa. Bayo-bayo po yung todo. Kasi mas exciting niya po yung... Ikon Jericho, pilan? Kaya mong bali, 22 years po. 22 years 2002. na. Seminarista ako pa niya nga, beda kayo na. EMDC na ko kanta niya kuya. Pilan? Mga 23 years. 22 years po. 22 years. Kayo po pilan yung dekada ito? Siguro at lunay pong dekada mo. 3 o 30. O, hindi na po yung exciting. Ikayo po pilan. Iyak pa po makabay. Mali pong sesena ko po Monsignor Jose, Reverend Father, Monsignor Jose de la Cruz. May hindi ko po kaya way back in 1967 po. So, tinuklang ko po may vigil kaya tangong martial law. Niya po may gawaya pong Aldo yung vigil eh. Yung biyang bawal po yung lalagay. And then,
Niya pong datang puntans, Panlilyo, yung parokya King St. Joseph de Borgia Paris, 1998. Yawanak pang apostol hanggang 1989. Pero kaya po 2000 itong apostol ka rin. Bigay MDC ko po 1989. Pero minuna kayo po mag-ENF. ENF po. Ngayon po babanggitan nyo po yung ENF. Kasi po ang lalawin ko rin kayong t-shirt, kalupa ng Pinggang Brother, The Lord be adored, ano po, forever. At yung pong section, ang pong turno. Nano pong dapat abalo mi ka rin? Turno, yung turno pa mo. Nano po yung turno? Ikaw yan, nano po yung turno? Yung turno, kanya pong parokya. Pares level niya po yung turno, yung sa min turno. Basta may nga parokya, may niya pong turno. So para siya po yung section, tangaw sa min section, kayong level na ng ENF, itapin po itang bikarya. So atin niya pa pong kayong Archdiocese level, makaya niya po Archdiocese niya naman po. Archdiocese Council niya po kanita. Kaya ba't atin niya pa pong Regional Council nung kayabe. Kaya kakatamo pong region, kayabe la po ring ay atlong diocese, ang po pang metong Archdiocese. Archdiocese of San Fernando, Diocese of Biba, Diocese of Balanga, pupan Diocese of Tarlac. So yapin po itang Central Luzon Regional Council, CLRC. National. At yung pa pong national, nung ka rin ng opisina tamo, kaya tayo pong UN Avenue, Manila. Kitang St. Pius. St. Pius. Opo. Kaya niya po yung national office. Ikaw po na kayo po level kareta, mga paras level. National. National. Miras ko po, akat na ako naman po mag-opisina ka rin. Sabi na nga po Lino, Bikaryana ka mo. Bahay may paborin niya po yung Bikarya mo. Ning archives na po ning Archdiocese po. ANF at yula po ata kayo na history na po ning ANF. Ikay pong tatalang ka rin libro. Apo, may research ko po itang beginning na ning adoration nocturne yapin po itang Maundy Thursday. Dinidevelop na po tayong Europeans kay mira sa po kati Philippines kitang 1920. 1920. And then, after 1920, ang Archdiocese of Manila, tinipay po sa Fernando. Dinanan metong section niya po yung section 18. So yung kakatamo po kayo section 18 niya. Ano po? May divide niya po ito, may split siya into different sections. Pinala sections tamo ngayon eh. Tintahong pong 12 vicariates, so 12 sections siya rin po yung buong Diocese of Pampanga. Minunaya po kay pati section 18, tinukinig yung section 58 kay katamo. Toki-toki na lang. Tamo na mo, try ko lang po. Nano kayong section? Ay mo, 85 po. Ikayo po. 70 ya po. Ikayo po. 58 po. 75 kami pala mo. 75 kayo mo. So balo dala po, lamano lane po. Makanila pala, kakomplikado na po pala ng ENF ang pong MDC ne po. Oy, turno. Nano kayo po number turno? 689 kayo po. 689. Kayo po. 575. Conjen. 484. Balo dala. Tala pwedeng paglokohan. Nakatahang paglokohan. Kasi po pero ini po yung itapong buri ko nga balo. Kasi ating ko po nga kakit madagula libro. Hanggang tatang ko po kakita makapalit ng kuleblo. Nanya po ito gagamitan niya mag-digil. Bihilinaryo harap. Yapin po itang kayo mo, manual book na po ng Adorasyon Nocturna Pilipina, ANF, na tang sasabihan ko po nandin, nuno ko rin lang makapalub dit ang iganagan ng klaseng bihilya. Ay ganang bihilya. Ordinary at syulangan po ka rin. Anyo stundala na rin ito, buklat de, nung nano itang panahon ang makaakma kitang bulan kung Corpus Christi, buklat de kitang Corpus Christi. Kaya So, aluhaliwala po pala niya. O ting gagamitan maging parokit ang kulay yellow. Nanita. Karinya po atang apostolado rin panalangin. Kaya na po, data pong libreta. Libreta la po reta. Ipong Kristong ngari, pepaprintan mo pong libreta tang banal na oras sana. Kanita po tang tipon-tipon takit eh. E na kailangan dadalan tang maragula libreta niya mo po itang dadalata mo. Sampulan da kayo po ne. Anti mo patse po, magumbisata mo po. Potang, disnang ko pa po niyang nights ko. Itang bayong misang bayong banwa.
itang December 31, ating pong vigil. Nanya pong vigil? Year-end vigil, nga na po nita. Year-end. Atin tamo pong makasadyang rito kanita. Yapin pong panay kong pipilitang keting yung pikariyato tamo pong nagkaikot ng kurso. Yung labubulan, ere kagawa. Eh, di po balo. Laglagan po. Hindi na Yung laglagan. Corpus Christi, dinan ko nga pong kopya katangal do. Guide. So, bala pong okasyon king Pisamban, atin po. Dito pong very important occasions like bayo po mag-year-end, Atin po. December 31 para January 1 niya po ito na po. Kaya ba't atin po kanyang para king Kwaresma o Atin po. Maleldo? Kapilan niya po itang king Kwaresma. Kapilan niya po. Gustong lumpia po itang Lent season, yapin tang ausandang Lenten Vigil. Pero atin niya pa po king Lent season, atin niya panlulupya pa po kanitang Holy Thursday Vigil. So adwala po kitang nung meto niyang bulan. Kaya rin na po yung tawling hapunan, kantaya po pang dyanita. Yapin po. Ito po Opo, Holy Thursday. itang Holy Thursday, dapat kita yung nung magbilya daring makyabe, minsan makyabe na lamo karetang pamagbisita daring bisita iglesia hanapin. So atin yung pamagbihilya para kitang Huwebes Santo. Atin na po makasadyang liwagan. Opo, tsulangan po din eh. Subukan ta kayo mo po. Ay, but, Con Jericho, itang Mayo, itang Bihilya. Villa de Espigas po, ma'am. Dedicated naman ita ka Mama Mary na po, Bihilya de Espigas. Kaya ba't susunod po kang Corpus Christina? Apo, John. Gusto po na. Kaya rin Corpus Christi, Christ the King. July Ordinary. Ating pang ordinaryo. Po, malibang po ang ordinary. Tapong September na kay asisingit niya po itang kamama Merol yung birthday na. At saka po itang May 18, magadwayan na kay Pauline patron saint of the ANF and EMDC, San Pascual Bailon po. Ikiwata na po. Dapat po pala yung pekatang palabasay ni requirement siya po rin ANF at pong MDC. Dapat manaldela. Bantang ma-review na. Kaya ba't, kasi po po tang malapit tang renewal yun, nakarakal makisabi, makapila na lang. Yak po may mag-seminar, pwede mag-kyabe. Although, laglagan person po. Ne po. Pero ita po, sorry ita po pala rin nakala vigil. Ne po. Pero hindi mo po kayong personal niya pong life. Makanan niya po ka mag-usatang Con Jericho. Makanan niya po ka-importante kayong vigil king, anti mo king bilang tatang, bilang miyas talasawa. Kaya kami po, lalo na EMDC kami po. So balang po dapat, actually dapat mandatory eh. Uling tatalan mo po yung banal na hostya. So dapat po kilala mo talaga at saka aware ka. Dapat po, balang talagang dapat mandatory yung para kay kami. Ben, stuya po ito na. Con Jericho malagay dyan magsalita, kaya pakiramdaman niya. Ne po. Tatanggay po manaya po importante po yung vigil, king biyeyo po yan eh. Kasi po, ini po yung mangulit ka rin kaya bemi po king bikarya na mag-vigil tamo. Bayo kami po mag-meeting talagang ating pampangadi. Oh. Kamari malak to yung vigil. Kasi po, bitanang kayong kaisipan ko bating anak ko, o rin mapangandiya po itatang ko. Mapangandiya po itatang ko. At the same time, kaya entrega na ako rin pari kipisampan. Andiyan tay to tarang-tarang kurus. Diya po, kaya kara sa Kristan. Akit ko po rin mag-vigil. Halos po mestrola. And then, hindi mestro, average economic level mo po na po yung karelang standing. Pero, lulto po kasi, ako po sa lukuyan marakal ko problema. Problema anak. Pero tuturo na ako ng Banal Espiritu, panagpasaw. Panagpasaw. Waling limitado tamo po kay Giwan. Andiyan ngayon mo, brother Nat, Banal Espiritu, iyang hausan ko. No ka rin na kayo nga. Malap na kami mga good, Holy Spirit na po. Kaya pamilya po, personal, ala pong may kiipos ko mo po. May kiipos ko po niya, may-ari ko kaya pa mag-aral. Impamangadi, at nawaray may boss ko, makatukno kayong balera, mapanyimbala, may rigtas ko kayong durot na rin yato. Anya, impamangadi, yung sinabi na ka na ako, panay kang mag-visit
king visit king Blessed Sacrament. Pakisabihan ming ginu para kaya pumitan ng king isip ko niya. Sasabihan ko ka rin, kaya biyabi AMDC, ikaw po pa matakutan eh. Tentatakas kayong vigil. Kaya rakla po mga aksidente lang. Ano, totoo po. Totoo po hindi. Tatakas. Opo. Kahit kapapalya rin lang, ka problema na. Yung problema po tang, kailan man tatakas, nga nun kung nakakit eh. Ay, ali po, tawli diling mama ko. And then, sinabi ko karela, gustong, kasi biyan ne po, aral na katama rin mato, parang kay katamong paroko. Yung mamantabi kay babo, diyan nang kimutama kay kabiyayin tamo, nga po, milabas tamat milabas. Gusto tamang milabas, okay na. Kalo pa ni Biya, gusto kong milalabas. Masaya na, may kapag-aral ko, may ari ko. Sumamag pastor kundamulag, pero ngayon di nga anak may ari langan. Opo. And then, tikin balitok nangan. Andiyan, magulula rin kapag anak kay Gabon, kumakilam. Bata mo tahimik. Kasi nung kakepisamban, nung luto kang ating kapatid, Opo. masanting. Pero nung magbaba ka, wala kang problema. Kaluto, swapang mata ko, Gabon, wala no. Simba, kakakaro ka salo, makaburalye salo mong mamarap kang gino. Sana po, makaramdam na rin mahanal din. Hindi po si Simba. Ano, totoo po hindi Opo, ka. totoo po. Ako, dahil, kaya sabi ko yung MDC, malura po yung problema ko. Pero bubulad. Yung pangadiyang yung kasangkapan ko. Lalo na po, nembengin, mitutundo na ako. Kamol Spirit, tsaka anak mo, siya mo ito. Tsaka pangaral ko ka rin anak ko, pong kapag kaluguran, EMDC. Gusto pong kayong pisamban, diyan sa banda mo, boss, makilabas ko, mangurus kayo. Boss, makilabas ko. Kakalingwan. Diyan ba siya, diyan pasbuli pisamban, aga na ka mo na yung ginusto mo kayo. Kaya rin na po kayo nin, mas dakala po ding mag-vigil. O ikaw po, mananya po kayo importanteng ANF, ang pamag-vigil kimbiya. Mong, para ko dyan pong bagay, kaya may itong laiko, yung pamagbihilya. Kaya ako pong karanasan, ordinaryo kong upong tao, ordinaryo kong empleyado, niyang at ko po balibago. Ordinaryo kong empleyado. Rin kayabe ko, balo mo na yung emakon. Medyo mga banggit yung emakon kayo, hindi kayo professional rin at ka rin. Ako, may kong ordinaryong empleyado. May kiyabe ako, kitang nunano man itang karelang gagawan, may kiyabe ako. Ring mentor ko kay naturally, apong Joe David. Apo pang mga maragol niyang asahap ko na ako, apong ay Monsignor Pablo David. Yang gawa na akong kayabe, kay Speakers Bureau na ning parokya. So, actually, niyang malati ko, may tungkol namang nights kanita. Maragol na ako pong pisamban. Ayaw po balo, grasya ni nga pong Ginoo. Miras ko, kiniking syudad. Ut mi balik ko, kasi linwal na ako. Bibalik ko pamurin kitang pamanyahos. Kitang kaya po masanting paralan ng pamibalik ko mong. Kitang obra ko, may pagdudahan da akong tang mangwa, tang mana ko. Pero retang kingwarang maging magbante kaya kami bilang metong empleyado, iya pang migintahalan. Bang miras ko king pisamban, uning ireta tao la pisamban. Detang magbante kaya kami. Uning ako, malinis ko konsensya, kuwagawa ito. So, iya pang magindahalan, yang minagkat ka na ako na magbihilya ako. Kita pong oras, kitang panahon po ngayon mong kakabaman. Kitang panahon ngayon niya nga tsukay balibago ating kaming ausan na Santissimo sa sityo. So, yung pamagbihilya mo ka rin nung overnight siya ito, at kang oras, nung itod ka kitang alas 2 na ning galingaldo, pupang alauna ning galingaldo, talakad ka, diyan manyaman ka tutod, itang oras mo eh. Oras mo na yung pamagbante mo. Munta ka, diyan makabisikleta ko. Munta ko. Kitang oras na yung makatalaga, kaya kami, kitang grupo mi, nuno ko ka rin magbante. So, kaya ba't kinabukasan, mag-obra ka? So, yapin po itang sinseridad king metong posisyon no nanit ang tinggap mo. Itang kaya kang tengwanan
king apong Ginoo. So tuloy-tuloy po ito mong milipat ko kayong lugar ng misis ko kay San Simon. Unang makasahap kami kayong BDLR. Kayong opisyalis, kayong Pisamban. Ko po tatangkay ng opisyalis, diyang katuwiran ko makanini mong. Ko, ala na ako man. Pero nung saupan ako ng apong Ginoo, ibiyena ka na ako, itang burinang ipayabot. Padalan ka na ako. So, miras ko diocese. Dati section kami mo, kitang section secretary ko. Adwa kami ng section president, puta mag-meeting kami. Miras kami kay diocese. Akakita ko yung diocese, tuki-tuki ko. Intaluiming pangakay, obligasyon. Yang, minsan niya pa mo po, may ganyang metong bikarya yung mag-host king Christ the King. At mumuna ya po yung bikarya may king Christ the King. Balo mo po mong, uning malapit kami king pari mi kanita, kang among Jay, tinggap ke, yung obligasyon, talakad mi yung stage na ng Christ the King celebration, 2016. Yakong maka-assign, pero ating ko pong kayabe. Pero yakong maka-head, as minuling ko, paruminggo kay nga choking Villa del Sol, kanita. Talakad mi mo itang Christ the King stage. Kasi kung tatalakad ito mong madagula obra eh. Paruminggo yan tatalakad bahay itang selebrasyon ng Christ the King. So, mateya. Yung kaya kaming Archdiocese President, Brother Tony Kayanan. O ako ba naman yung pagkasunduan na rin mga tuwa. Ikang maging kaya na. Ala na ako mang capacity ako. Makanano ko maging capacity mo, ala ako man sakin. Makanano kong turutan ng Archdiocese. Makanano ko makipag-meeting mo. Mag-commute kami mo kanita ng kakon section president. So, bahala na ako. Bahala na nung nanoy binan nga pong ginukan ako. Gawang ko. Itangagyo ko, gawang ko. At sumuking bahala na nga pong ginunong nanoy tangagyo ng pagawa ka na ako. So, tinggap ke. O yan. Hanggang ngayon po, atyo ko. Pila na kayo pong years ngayon ng presidente ng ANF? Malamba na mong kasi 20... pandemic mong, total lang ko na po ito. 2017, 2018. Ay, pa? Bayo pandemic. Yung may brother Tony Kayanan. Yako na po may malit. Kaya bigay po yung taging GNC. Apong Tony na po. Tony Kayanan, opo. Opo, mo na pong kabanalan ng tao ngayon. Nandun po kasi itang pamag-vigil net. Sabi na po, makatutok lang ka ng oras. Ita po, daily po ita, o ting mo pong special day. Tapong pamag-vigil mo, pakischedule pong once a month mo. Kaya ba po kanta Itang makaprograma ya pong balang oras, beto yung grupo. Nano ya pong date ita specific? First Saturday, first Sunday? Ating kami pong calendar of activities at yun po katang librong bibiyag kayo. Yearly po, manaliwaya po ita yearly. Kalupa naman Villa de Espigas, kaya ng May 3, ng May 18, 25. Kitang dindam na kayong ordo. Well, to po kayong ordo. Lutor po retang Corpus Christi, Christ the King, po yung Espigas. Lutor po. In mong kalendaryo ng Mercury mo, atin niya. Atila po na yan. Ali po, metong atila po kayo. Kaya po, Atila pong kalendar po. Ang ganda rin activist na po ng pamagbihil. Pamagbihilya, tila po. program niya po. Ini po Archdiocese level o aliwa po king parokya? Atin tamo pong kaya mo. Diren ko po kaya section mo. Mumuna kayo pong gagawang Archdiocese kay mong Archdiocese activities. Bang nung kay makalisya ring aking parokya po paging section. Conflict. Maglisya ya po king kay. At tinya po pong national ganyan mo. Gagawang kaya po kaya bikaryato tamo kanyan mo. Kukonsulta kaya pa po karempari kaya kayo po ating of conflict ating activity. Kada po ng milyar kayong Espigas, nakala fiesta yara. Opo. May pag-meeting kayo, pinili mo kayo. Biro siya pong June na po. Opo. At least, din tampong celebration. Nandiyan pong gawa minitang programa, Archdiocese, Bigarita pong parokyal. Tentative pa mo rin kaya kayo. Oling ikayong manibala kayong kimutanan ng
Ako po in fairness po kami bigaring Holy Family, magdesisyon la po, pero kaya po konsultanta kami. Kaya masating po kami relationship ding ANF ang pong MDC. At yung pong dimdam ng din, very interesting yan po. At least yan po balo ko rin schedule you. There was one time ayo po, anyang martial law, bigla yung may katitang pambengi, abak na mo po. Ali po, only po mag-start siya po yung vigil ng Bengi, 7 o'clock. Kaya lang po magawa yung Sabado, katabi noong panahon. And then, oling bawal po yung lulwal, 6 o'clock pa mo, bawal na yung lulwal. Hanggang po alas 4, ganyan do. Ano yung mayayari po kasi in vigil, overnight. Night out from 7 to 8 meeting niya, 8 to 3 o'clock vigil niya. And then, 3 o'clock po preparation for the early morning and the early Sunday morning mass. Tapong alas 4. Mayari po kayong misa. Bawal po yung lulwa kanta. Sa pelan. Kaba pong manay larata mag-vigil, miminum la kanta. Ay, joke mo po. Oling beki pumaleng ko mo Florida na po. Distan ko makatwala. Ko po natural mo po na yan. Ay, mamiro ko mo po. Akakit ko lugo. Para po sigurong Nagising muna po. Ano matutud? Paano po yung matutud? Pero okay lang mo po. Professionals la po eh. Opo po. Manager na ka ng bangko. Professor la Manila, ng doktor la po. Ko naman po, asabihan ano kaya pag intredos. O na asabi ko naman po ito, manibat niyang maging aktibo ko kay NF in Florida. Ditak-ditak. Lilingwanan ko lang. Dahil utang na rin yung NF, para kula po, yung national. Ako may kialam. Pekialam ako po. Kami gana kaya ng NF, i-cut off no ratang. Opo. Ako po kasi yung anak ko, nights ko po kasi Distan ko po itang niya pong Ted Dumali, balya po siguro ita na. Ted Dumali, isang tahanan kanta. Distan ko po itang mag-overnight la. Pati po ditatang ko mag-overnight la kanita. Opo, Sister Elliot Dumali. Akit ko po kanta mag-overnight la. Ot ngayon po wala na po ita. Atin pa po? Kasi po, kerak lang ngayon ipamag-vigil po kasi, eko po makalyar mag-vigil nung ako 12 katao. Oling busy na po rin yung mga ganyan, lalo na rin yung anak-anak, ela po miraratang. Dito mga tuwan na kayo datang, siyam, apulo, era miras labing adwa. Anya po, balang may painawa, pegaralan niya po, kaya beka pa rin, di mo yapong Alvin, di Apolino, di yapong Minuna, di yapong Albertison, gawan niya nga na, 5 o'clock in the morning. Sakop niya pa yung bengita. Mayari kayo mag-vigil, mga 6, kawat misa na kompleto na po kanita. So, balaan po mag-adjust mo, kaya mag-adapt. Kaya po panahon mo rin po. Tabi availability na po. Itang convenience na po rin ang tao. Oling pagalabi sila. Pero actually, Bad, belang may yung lagyuta mo, adorasyon nocturna Pilipina, pambengi yan talaga. Night. Atin lang pa pong mga gawang overnight vigil, king buong kabuuan na po ng Archdiocese. Bahala pong selebrasyon ng Christ the King, itang banging Saturday. Mag-upisaya pong alas 5 ng panapon hanggang alas 5 ng abak, masaraya po kay Misa, kitang kapiesta ng Kristong Hari. So, ang ANF kasi maka-devote siya po kay Kristong Hari. Karin niya po magaganap itang overnight vigil. Itang balang section, atin lang allotted a time, a oras, para karela. So masaya po mong bumunta lang ka rin, kaya ba't may pakamustahan, kaya rin itang vigil ng vigil da, hindi ta kakape, upang mikit-ikit hanapin. Kaya katamong Chapel of the Holy Eucharist, karin niya po mga ganap. Kaya po yung lagyuda po, adorasyon, nocturna, nocturna is night, bengi. Night adoration. Night adoration. Ito po yung lagyuda talaga. Gani po, Remeaus night adoration, nalanda pong Eucharistic adoration. Eucharistic adoration. O titano po kahit di nga asawa dan
Ah, Mga tala pong mga pilit. kanita po kasi, makanyang po hindi nga asawa, abela pa kayong meeting. Para po, aliwala po vigil, dengan horarios ka. Alwala pong... Aliwala po oras, kaya pa mag-vigil da. So, yan po din asawa yu. Di nga postado yung panalangin. Ali naman. Kasi po, bika circular po order kanta. Gusto nga tinga posisyon, may itong adwa, nakamagatlo. Niya po, nung Lady Adoreria, maging si WL, magkiabi ka ang apostolado. Mambili niya mo po. So, ding asawa yu po kanyan nung ay, Honorarios la po. yung asawa yu po ronari siya. Lady Adorer. Adores la po. Lady Adorer. Lady Adorer. O lingi na po taga-gising ilang reminders. Anya sasaw pula niya. Kaya belang kaya. O dapat, i-remind tala po ding asawa da ring ANF, ang pong EMDC na Lady Adorers ko pala. O titala kakit. Idagdag po pala mong ito pong pamag-vigil na NF. Patabong babasa niyo po, mga di kami. Yung panalangin ni NF po, gana-gana. Gana-gana. Dahil pong panalangin tamo kay Santa Misa, gana-gana. At hirungan po ka rin. Pati ta personal pamanlakad mo, pong individual na itadorer. Itang kayong angel at talahingat. Angel at talahingat. Balang lakad na adwaning adorer. Idayo mo kami karing mga ngaraw ka espiritu. Ito pong may ulaga. Diya po pata mag-vigil, itong Licton date, poto may pakarok. Kaya duwanan po, idayo ra kami sana po, adwan mi po king banal espiritu, idayo na kami karing marok ka espiritu. At yung pong, kasi po, aside po ang puging, kasi ulit-ulitan na po din basis na po, bakit po mag-adore la, kasi po, ilapin muna po talagang tatalangking katawan ng Kristo, kaya kailangan at ilang devotion kang Kristo. Po. Pero aliwa mo po ka rin, kasi dimdam ko po na ni Karela, aside king Karela pa mag-adore, at ila pa pong alawang social activities. Po. Nalapulat ang alawang activities like ating Patse po Christ the King po kay Manibala. Manano po yung, ikaw ko yung po yung atatandaan nyo about Christ the King, yung archdiocese level. Kanito po na archdiocese level niya po yung Christ the King. Gana-gana pong masabing panakitan itang Income. Po. income. Itang luluba pong donasyon. Donasyon. Luluba kay King Christ the King. Miraras lang ang po king seminaryo. Magtaga niya mo pong minimal fund para king tutuking selebrasyon na banwa natin yung pondo at pasibayo pagkitang pamaggaloking archdiocese. So makanya nila naman po dyan ngayon ala na po kaya kaming Christ the King celebration archdiocesan, may balik ya po kitang parish level, vicariate level, archdiocesan level. So every 3 years siya pa po magaganap yung archdiocesan level. Pero meron pa rin kaming ginagawang ating kapamuring gagawan para king kami organisasyon. Dahil may labasan, migpa-rapol kami, at supo kitang gulot, itang kinrapol mi, at suka rin itang proceeds ng lukarin miya gamitan. So ngayon yung taluwiming meeting, ating may inilupong pera kay kami, almost 300,000 niya mo po, king buong archdiocese. So, ating kayo pong proceeds. Ingapi sabi mi ka rin, munta kami king, mamaya kami king, diyang ditak mong halaga. King, Norenta Brad? King, Chapel of the Holy Oris. Alimong. Parokya kining King, Kamunching po. Kamunching. Katang karing kayabeta ay karing ay pista mo. Karing ay pista mo. Kaya ba't, king seminaryo, mamaya kayo mo rin diyang, ditak mong share king seminaryo. King bahay pari, aking Domus Pastorum. Ang popang kitang munting tahanan ng Nazaret. So, diyang makananuman. Ting kaming programa para kitang poorest of the poor, kitang mga ilangan, kitang orphanage, karing anak, ating pong programa makanyan, ing ENF. Kay ba't karela man po among their members,
Atila pong assistance na po, karin pong masasakit. Apo. Ne po, maran niya po itang assistance sa ita. Ya ko po kasi kay mamirma ko po itang mag-claim, itang may sakit, o kaya itang mete, ating kayo pong assistant ka rin sabi yun po. Ating kami pong assistant, manibat kay National, uning pabanwahan niya po ito mong Damayan Fund. Maditak kaya mo po. Pero yung National ngayon, National Council ngayon, ating yung insurance sa babye, 365 yan po, balang pesos siya po yung aldomong 20,000 niya yung benefits. Nung magdubli ka, meron siyang 40,000 itong benepisyo mo. A year, 365 yan babayaran mo. Po. At least ita pong aisip dalang kay Abeda po. Kasuglong na po ta sinabi ng Brother Nat, itandamayan na bibigyan ng National Council. Medyo may labo uling. So, registered na ka po. Registered na ka. Mete ka. At ikatang pa na 1,000. Una yung kita pong pandemya, may labas pandemya. Anong karakalamin natin yung mga Wala mga tuwala po na. Ala po ko pisina, minyara ko pisina. Kaya po, may napibulat-bulat itang 1,000. Ngayon po, baka kalakalala kayong manigil. Ito na pong annual juice. Kaya po, baka makapamayan ang juice, kailangan po mag-indakta mo. Magkano po itang monthly juice na po ding MDC? 100 ya po. Monthly po ita? Annual na po. Annual niya pa rin. Annual ya pala. 60 pesos siya po yung miras king... Ali bro, makanin Baka niya po ita? Baka niya? Ito pong 100 mong na yearly annual dues na ng ANF. Balang member. Balang meto nga member. 30 pesos po malakwan niya king turno. 10 pesos po muntaya king section, vicariate level. 10 pesos po muntaya king archdiocesan level. National. 10 pesos po muntaya king Central Luzon Council. Regional. Kaya pat 40 pesos, meron siya po king national. So makaya niya po, bahang pabano niya po ita. So, kailangan... So in short po, Lagi mong pondo. Everybody can join EMDC and ANF na po. Alay pong pipili ng social status na po. Ala po mo. Opo, Ala. kaya oo. madagol pong bagay ita kasi everyone is invited, pwede. Kaya siguro po bilang panawli king katamo pong programa, mangnantala po nga ikayat pa rin haliwa. Mumuna po, ikayat na lang makananula pong ibalik itang pamag-ador. Ne po. Ikoya naman man-invite sa karimbayong mag-ANF. At ikoya ding asawa. Ding asawa, iba itala. Una tampo kaya kayo. Invite yo po retang ibalik pa si Bayo itang masanting nyo po kasi igit ko po kaya kayo may bunga tagang pamag-vigil Mga tala pong invite pa si Bayo ding abeta ang ANF ang pong MDC na ibalik itang giyam ning pamag-vigil. Kaluguran pong kapatid, mo po rin kala ding lalaki, ang po rin babay, ay gana-gana po, yung pong pamanalangin, maragulyang bagay, para akasabi tayo ang Ginoo. Kaya pong pamangadi, yung pong pamagbidjid na ng ENF, meto niya pong maragula paralan, bastanting kaparalan, para milapit na maging Blessed Sacrament. Nuno ka rin niya marato ng Ginoo. Kaya pong pamagbigil, banggit ko lang din, impangadi, mo po pansarili. Mo po ka rin pamilya. Gana-gana ka rin anak. Nung bibili ka rin tao, gana-gana klase tao. Kaya abela kayong pangadi. Mabiyang pong mete, abela. And then, makanya mo lang po, itang gana-ganang pakapadurot kay katamo. Pakapadurot kay katamo. Makayabi mo na po. Wala yung pakinabang na tayo makapadurot kay katamo. Yan nung tayo po pangadigi makapadurot kay katamo. Halatang kabiyayan. Bibiyanan ni nga pong Ginoo. Yan mo pong panipatan niya gana-ganan. And then po, yung malakas panabilin na po rin minuna ng kaparian ang pong night adorers dahil adorasyon nocturna Pilipina, ipumunang pangadi. Number 1 po, maulagaya, ikakatang pamikakatawan.
Manyawat tapong masanting, malusog, malakas sa pamikakatawan. Pamisip, apong kapanandaman. Kadwa po, yung pangadi, tayo kakalingwan itang mas mayap yo. Yapin po itang nakatasa na paboren. Uli pangadi tayo makapadurot kakatamo. Tena tang masampat, masanting, masagaan ang kabiyayan. Kabiyayan, adinalan king malinis aparalan. O po yung kapakayanan itang pamanyawat king kabiyayan. Kabiyayan, adinalan king malinis aparalan. Katlo po, pinakamahulaga, king night adoration, king Eucharistic adoration, yapin po ito sanang inakatasan paboren. Nung malililita mo, abita na katamo. Nung may papakailita mo, libutan na katamo. Nung magwanan tamo, etaso sobra pangawanan, libutan na katamo, abita na katamo. Normal na biye, simple biye, papayapang biye, tahimik ka biye. Uling nung katahimik ka biye, may biye kikang kayadwanan. Yung ginuya mo po, yung dapat namong kasabi, yung ginuya mo dapat namong pakisabihan, yung ginuya dapat namong pakiarapan, adwananan kay katang pamangailangan. Yapin po ipamaglapit kayo, kay banal sakramento na nigaltar, ang nuloy maraton. Dakal pong salamat. Ikaw yan naman po. Opo. Kalukuran kong kapatid kang Kristo, babae man o lalaki o anak. Kukumbiranda kayo po kang kakatamong organisasyon, yung Adorasyon Nocturna Pilipina, nung nukarin, impamagbihilya, impamagbante kay nga pong Ginoo, king kapanahonan nga iti talagang kailangan. Ning kay dakal matutuksok yung paligid tamo. Aliwa na po yung panahon nga ini. Kanya kailangan natin tamong panahon para pagsabihan ta yung nga pong Ginoo. Welcome kayo pong makyabe na anuman po yung estado yung kimbye, na anong estado tano kimbye. Ela po mamili nung nano ka man estado, nano man itang kaya kang kapanintunan, o nano man itang estado mo kimbye, o basta, welcome langan na tao. Di nga pong Ginoo, iya po mamiling kasabi. Mas buri na yung kasabi. Detang mangailangan. Detang manintun kaya. Detang tutuk-tuk kaya. Kaya ni ka, lumapit ka, kanako. Anyapin po ako santa kaming Nocturna Pilipina. Nung mamasa tawong Biblia, yung nga pong Ginoo, mostly mga diya, bengi. Kitang kadalumduman, kitang katahimikan ng bengi. Nuno ka rin tahimik at ikayo mong misabi ng nga pong Ginoo, ikayo mong adwa. So welcome kayo po, lumapit kayo po karing parokya tamo nung bisa kayo pong makyabe king pamagisabi king nga pong Ginoo. Minsan mo naman po king pabulan. Ita, yung pamagisabi, yung pamagbihilya. Hanyapin po, agkatanda kayo, sana po dinantay ang oras. Aliwa mo po itang puro tamo obra. Dinantay ang oras, yung nga pong Ginoo diyang may tongmong oras kitang pamagisabi kaya. Experience ko po ini. Hangga po ngayon yak po balo. At miras ko ang katungkulan ngayon po mong. Kaya diocese, hindi ko po, yak po balo. Pero gagampanan ko po, at agkatanda kayo po, sana aranasan nyo naman itang adanasan ko ngayon king kakong kabilyan. Dakal pong salamat. Brother Jericho, karin pong Lady Adorers, panagkatamo po. So, paganaka ko po karing bebing Lady Adorers, yung pong asawa daw ring lay ministers. Tukiyo po sana pasibayo, kayong pamagbilyata mo every month, hindi kaya katamong Lady Adorers. Takal po salamat. Kasi po nung atsula po ding asawa darakaling koleksyon kay Misa. Joke ya mo po pero totoo. Bali po, na pong kaswelo karing kikatamo pong ANF bisita. Kasi kumpleto la po props. Pati po ding history
nung pwede po, nung luya mo sanang episodes ini, talagang kumpleto na po rin kanilang props. Pero ngayon po panagkada po ini, dito po kanong interested, lalo na po karing nights, ang po karing kalupad ang EMDC. If you are interested, at pong exhibit about King Eucharist na po. Quickly po na niya po kasi na, yung seminaro kaya exhibit. Dene po mong kinumpile na ling ANF National Council. So, Eucharistic miracle na po ning kikatamo nga pong Ginoo. Kitang malamba ng panahon. Siguro ita na balo. Pero makakumpile na po king ANF. Din nga ni po, din ang tatal ng ko 1772 yung panahon. So ini po on process siya pa mo po gagawan mo yan ng balang masanting payo pa lumwal. Dinan mo pong plywood gulot kay ba't po maka-frame ya kay ba't makapintura ya itang kay ba't po tanong nino pong bisang mag exhibit kayong karelang lugal. Opo. Karing schools, karing okasyon daring okasyon daring parokya, piyesta, ala pong limit. Nung nino pong mangumbira na i-exhibit kayong parokya open section. Welcome po. Pero on process pa ni mong. Plano may po kanini, potang mayari nala, publish miya kang bishop, pantabalo ng bishop, kay ba't kumbiran mi ng umpisan mi na pong ilakad. King schools, ang po pa karing Catholic schools, ang po pa karing bikarya, po pang Kasi po baloy po, medyo makabigla po king panahon tamong yun. Hining kayo manag kayo po king social media, mag-post la paglokan daw po ring hostya. Hining kayo po siguro di nga nga anak, tanggapan de po sa likod de. Hining kayo po kinsulo ng kabastusan. So din po metong paralan daw po ding ANF, po ang EMDC, banta mi balik po itang kagalangan. Lalo na po, mo po ka ring ordinaryong anak. Pati mo naman po ka rin mismong church goers, ang church servers. Then kayo po itang pamag genoplex, pamag ita pong pamilya kagalangan, nakakalingwan da po. Nepo kaya south da po din katamong mga sipag manungkulan. Nepo, malihan kayo po luklok. So ready lang po. Nepo, if you are willing to invite them. At syempre po bilang katatol yan, burimila pong pasalamatan. Nepo, balo ko po, misasadsad kayo po, pauli na po yung kakatamong debosyon king Birhen mo naman. Lala po king pamagbihilyayo po. Nepo, kaya nakapunta ka salamat kaya kayo. At ini pong kakatamong programa, sabi ko pimpukarelan din kung biramila po, balo tayo po yung Archdiocese. Ito pong nano yung Archdiocese. At alwa mo po ikaming magobra, pati po Reni. At deni pong kakatamong laiko nga Reni, maging matingkadya po in kanilang bilang tao at bilang Kristiyano po ta pong makyabeta karing miyalong organisasyon. Kaya mag-reach out kami po karing aluwa pa pong organisasyon king Santa Iglesia, ding EMDC, ANF, KBS, COMI, CWL, Apostoladong Panalangin, LOC, gana-gana po. At nung ating kapang pong iabanggit, gana-gana, you are invited to be part of our palabas. Ban kanita po, pakita mo that this is the whole Archdiocese. Po, alwa mo po ring pari, alwa mo po ding obispo, this is the whole Archdiocese. Kaya, masaya kayo masaya, deni po ding kikatamong talagang, mo po adorers, talaga pong kumbaga, fighter la po. Po. They keep on talagang makilaban, ban kanita po mibalik, ing pamag-vigil, mibalik ing kagalangan king Santissimo, ban ila mo naman po kano karapat dapat lang mamye katao ng Kristo. Kaya misan pa po, brother, shout out tamo po niya karing kayong asawa po, karing kayong ayabe king parokya. Sige po. Final words po. Sige, talang po. Sige po. Siya ko pong kakakungkora paroko, yamong Ray Garcia, kim Belenderos Remedios Paris. Ang po pang kayabe ko king parokya, king Paris Pastoral Council, king alay ka po coordinator, ang pong king asawa ko siyempre. Ang po pa rin anak ko, itang metong atsuya po Hungary, itang metong atsuya po Saudi. O pa rin aliwa kong anak. 5 na po rin anak ko mo. Kanya, sa tawag ko po, Karela, God bless po kaya kayong dakal dakala salamat. Kaya tabi nang iting ang lagyo ng asawa ko. Halika na po. Beatrice siya po yung lagyo ng asawa ko.
Daghang po salamat. Original niya po. Original niya po, tama, One original. and only. Okay. Ikayo po, Tang. Payabot po ka rin kaparokya ko kay San Jose Talapagobra. Sana ipapanantabi tamo, isundo tamo yung obra. Ating masakit, alang masakit, matuwa tanak. Andiyan pong makakalimuan na rin aliwa, kakalbitan talo. Data pong malalakwan, abitan talo. Pansinan talo, datang ala. Antabayan ng tala po kanito. Palagi mabiyang kay katang pamiyabiyabiyay king obra, king Santa Iglesia. Kangamong Alvin, masipag, magana ka. Mabiyang mong mabiyay, pamisip. Andiyan bubulad, pakran naman kay. Forever young. Never. Forever yan. And then, kaya pong PP si Pastor Council, balo ko po Ella Patugot. Makayantabi na makayantabi. Then po hanggang mandated organizations kay parokya, alak po nga sabi, daigda ko po, makasimbala aldoldo ako kaya kung online. Kaya po. Then pong kainakan, Kimberland, Florida. Tutok na nga nisipagan nyo. Hangaan na kayo. Waling isipan ko kasi, tsaka asaan kayo mikidad na, alang maliligay kami nung ulway kayo. Tutok na nga obra. Ikaw ang anak, ko tatabog, lalo yung dagdagan sipagan nyo. Karing pamilya mi, sana po, aintindihan nyo kami ng panay at Chukipisamban. Sana po rin, kaya AMDC, pakikuan ng tapong makasimba. Karing MDC po. Ay, ito po nga pamilya rin, AMDC. Yan ang Opo. asawa rin, pong pamilyata mo. Impong ka na akong makibali. Iyan akong tagagising, taga-schedule. Yan tatanggap ka rin group chat. Pubiyasang mag-text eh. Ano Yan po po. Laguna? Sister Lina Dinyo Laksamana. Balo pala ko. Luwayang Sagyana. Ay kanak mo namang din kanak kong anak. May kayari la po kay pangadi. Makabiyayan la po kay pangadi. Makanya mo na po recipe kung bali. Sana po aintindihan nyo. Aintindihan nyo kami. Simba kayo naman po kayabi mi. Dakal po sa Oy, Con Jericho. Successful ko po pag-salitan kay Con Jericho. Mapububula din eh. Con Jericho. Shoutout po, kaya pong kalaguran kong asawa, SP Sabile, kaya pong anak ko, J. Josh Jem James. Kaya pong apat, lalaki lang. Paris Pris. Ay, among Jess po, marabat. Apo pong hay po karing ANF EMDC kayang San Vicente Ferrer Parish, rin pong abew ka rin. Ita mo po, po kaliwan si Simba, po lalo-lalo na mga di, the Lord be adored forever. Forever. Oo. Siyempre po yung karela po kanong buride pong recognizing karela pong masipag director na ring ANF. Nino po? ANFMD siya po mong mong Benji Espiritu the third. Oo. Anak niya So pa mong dakal-dakal po salamat mong kayong pamanantabi. Okay. So kinlagyo na po ning kikatamo pong Arsobispo, yapong Dola Barrias, kimpong kikatamo Radio Station 91.9 Bright FM, din kikatamo pong masipag media king Nuestra Señora del Carmen. Bibiyemi po yung maya pa bengi kay Hayungan at kalupada po din sinabi always remember let the Lord be adored forever. Maya pa bengi kay Hayungan.
Christ's light, with Mary our mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of Hail, our diocese of justice, guard us all. Let us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our mother by our side. In God's will it will be. Hail, our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail, our diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary our mother by our side. In God's will we find grace. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace in doing our ministry and all that it is to be. We give God our praise, we give God our fiat. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. These fruitful years, full of grace. 75 years, full of grace. Diocese of San Fernando, full of grace. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.
101.9 Friends Tayo.